So guys, alam naman natin na sikat ng app na to. At higit sa lahat, nakakatulong din siya upang hindi na tayo mahirapan pang bumili sa labas. At kung andyan ka pa rin at patuloy na nanonood sa akin, Nalalaman mo ang diskarte kung paano gamitin ang app na to. So guys, ako nga pala si Marilyn Pandamon and welcome back to my YouTube channel! guys, ang tinutukoy ko po dito ay walang iba kundi si SHOPEE. O diba, aminin nyo, gumagamit kayo sa app na to para mapabilis at walang hassle Ang pamimili ninyo. So nandito po ako guys upang turuan kayo kung paano ba umorder ng tama sa Shopee. At kung may free shipping ba ito o cashback. At kaya, abangan po ninyo ang tutorial ko. Step by step dito sa video na to. Watch this. So guys, kung wala ka pa pong Shopee, ay pumunta lang tayo sa Play Store. Kung ang gamit nyo naman ay iPhone, pumunta lang tayo sa App Store. So ang gamit ko ngayon guys is Android. So, pumunta lang tayo sa Play Store. Play Store. Then, search box. Si-search natin dito, Shopee app. Ayan guys, sinearch ko na yung Shopee. Yan, Shopee Philippines app. So, ayan ang makikita nyo guys. Shopee 8.8 mega flashback. Ganun yun guys ang lalabas kasi malapit na tayo sa 8.8. Mid-year yan siya guys. So, install lang natin guys. Then, antayin natin na ma-download siya. Add to cart. Lagi na lang add to cart, add to cart, add to cart. Ganun lang guys. Add to cart lang tayo. Milagro na lang kung may pambili ka talaga. So, a few moments later. Ayan, open. So, ayan ang makikita natin guys. Installation is completed. So, pwede na natin siyang buksan. Guys, i-open lang natin yung na-install nating Shopee. So, ayan. Welcome to Shopee. So, ito lang. Enjoy safe transactions with Shopee Guarantee. Then, shop and save with our free shipping promotions and buy from leading brands on Shopee Mall. So, start. For accurate and timely delivery of instant services, Shopee collects location that in the background to help locate your address. Please allow Shopee access to your location to serve you better, okay? Allow Shopee to use the location information of this device. So, ayan guys. So, ayan. So guys, mag-login na tayo sa Shopee. May Shopee na guys, pero hindi pa siya nakalogin sa account natin. So, ganito pa yung makikita mo sa Shopee account na to. Wala pa talaga siyang account guys. So, gagawa tayo ng account. Ayan na po. Nakalogin na rin tayo. So, meron na tayong Shopee. So, meron dito guys is sa profile natin is to pay, to ship, to receive, and to rate. So, yan yung mga ano ng Shopee guys. So, punta lang tayo sa home guys. So, yan. Kung may, yan, may Shopee Pay at saka yung coins. So, ganyan lang ang pag-login natin o paggawa ng account sa Shopee. So guys, bago tayo mag-order guys, or everyday dapat may coins rewards tayong kukunin. So free yan araw-araw sa Shopee guys. So check in today to get 0.10 coin. So araw-arawin mo yan guys. So bukas, sa susunod na bukas, so hanggang palaki na palaki yung ano niya guys. So pwede tayo maglaro para makakuha din ulit ng coins. Merong free load, merong tawag yan, super lucky prize, Shopee candy, tawag ito, Shopee bubble,
Shopee Farm, Shopee Go, Shopee Claw, and Shopee Throw. So, get 10 coins, earn 100 coins. Pag magre-refer ka ng friend, guys, makaka-earn ka ng 100 coins. O, di ba? So, Shopee Lucky Prize. Mag-earn ng libre, kumita ng libre. So, dito guys. Meron tayong 2 free spins. So, gagamitin natin ito guys, kasi sayang din. May coins tayo makukuha nito. Wow, may sa Mizon, 10% off. O, diba? Win more pa kasi may isang ano pa tayo spin. So, ayan, may coins ulit tayo. Wow, may ano tayo, 0.04 Shopee coin. Then, pumunta naman tayo sa Shopee Candy. Kung araw-arawin mo to guys, kung masipag ka lang talaga, maaari ka kumita sa Shopee ng libre. Swipe natin. Guys, na tayo agad. Wow! Wow! Wow, next level na tayo guys. Galing! One eternity later. So, my points is may diamond ako na 9 guys, may selection store. So, merong 1 point. So, may 5 points ako. Kailangan lock sa lucky draw. Wow. So, hindi na tayo maglaro guys. Kaya so, pwede na tayo mag-exit dito guys at maghanap ng ibang laro. So, titingnan natin yung ano natin, points. So, meron na tayong coins na yan. 0.19 coins. So, ganun lang kasimple guys na makakuha ng coins dito ng libre. So, guys, naturuan ko na kayo kung paano mag-earn ng libre sa Shopee. So, continue tayo kung paano ba tayo umorder ng tama sa Shopee, na kung may free shipping ba ito or makakapag-cashback tayo. So, tara guys! So guys, may gusto kang orderin. O ayan guys, may ano sila, free shipping, 0 minutes spent. Loading siya guys. So ayan. Of 24 hours only, free shipping. So Alaska guys, free shipping sa Alaska. Meron dito 600 pesos minutes spent. May 55 cap at up ka sa free shipping. To may doble pa free shipping. So valid ano to guys, this July 19, 2021, and then sa isa is valid till July 31, 2021. So, ito yung mga ano guys, mga cashback sa 10% off. Pwede natin siya i-claim. So, mayroong mga voucher guys na invalid na gamitin. So, yun guys. Kung meron kang gustong orderin, ganito yun guys. Ano bang pwede nating orderin? Face mask na lang. Face mask for kids. Yan yung mga face mask na pwede sa bata guys. Oh, maganda guys oh. So add to cart lang natin to guys. Or buy now. So, meaning, pag ganito siya guys, meaning is, hindi ka pwedeng pumili kung
kung alin dyan sa mga yung hindi ka pwede pumili. Yan yung mga stock nila guys. So ang kailangan mo ay i-chat si seller para alam niya yung gusto mong face mask. So yun, pwede mo siyang i-chat na ganito, ganon, na ito po yung gusto kong orderin, sana po ay mapagbigyan nyo. So pwede mo siyang i-screenshot guys. Maganda to, ganito. Spider-Man at saka Elsa. So screenshot mo lang to guys. Yan, screenshot mo siya, tapos i-chat mo siya. Yan. Pwede ba kung available ba to? Yan. Yan, pwede mo siyang i-chat din guys. So example lang natin yun guys. So yun guys, kapag nakapili. Ayan, check out natin guys. If you have delivery address yet, please create a new one. So, ilalagay lang natin yung address natin guys. So, ayan na guys. Naanuhan ko na siya. So, submit na natin. So, ayan na. May address na tayo. Yung order natin. So, sa GNT Express siya. So, may charge siya. So, punta tayo sa guys. So, message natin si seller na So, ayan guys, nag-message na ako kay seller, then Shopee voucher tayo guys. At baka mayroong free shipping. So, dito ka magkakaroon ng free shipping guys and cashback. So, sadly guys, wala siya free shipping. So, at saka cashback. So, pwede kang mamili dun sa ibang items na mayroong free shipping. Kasi yung total lang ng natin is 50 pesos. So, alam naman natin pag ganyan, malabo kasi anong petsa na rin ngayon. So, makaka-free shipping ka guys kapag 7.7, 8.8. So, ganun guys. So, payment option. Select payment option. So, dito tayo sa cash on delivery. So, ayan guys. So, use Shopee Pay and enjoy faster checkout. So, kung gagamit ka ng Shopee Pay guys, maybe meron silang free shipping dito. So, wala ka ng charge. Pero kung wala namang laman yung Shopee Pay mo, so, cash on delivery ka po talaga. So, then guys. So, hindi ka pa makakapag-redeem ng coins dito kasi yung coins mo is maliit pa. So, maglaro ka ng maglaro, sumali ka ng mga live stream para makakuha ka ng coins. So, yan guys. So, ito ay example lamang. So, hindi ko na siya i-place order guys. Kasi wala naman pa talaga akong balak umorder sa Shopee ngayon. So, halimbawa lang ito na pinakita ko sa inyo kung paano ba. So, ayan guys. Sana naiintindihan nyo yung tutorial ko about sa Shopee coins, Shopee, kung paano ba umorder sa Shopee. So, guys. So, example lang yun guys. So, dito tayo, maghahanap tayo ng mga gusto nating orderin. Dito tayo magse-search guys. So, meron silang 9 pesos deals. Pwede ka rin mamili doon. Then, may 1 day voucher drop. Papakita naman yun ni Shopee guys. So, ayun, may coins rewards. Yung tinuro ko nga sa inyo. Pwede kayong mamili dyan. Yan. Ayan guys. Sumali sa mga live stream at makakuha ng libreng coins. So, ayun lang kadali guys. So, ito'y halimbawa lamang guys. Dahil wala din po akong budget para pang shopping ngayon. So, ayan na guys. Tinuro ko na sa inyo kung paano ba magkaroon ng Shopee at kung paano ba umorder at kung paano ba magka-earn dito. So, sana'y nagustuhan niyo po yung video ko. So, thank you. Please, wag niyo pong kalimutan Subscribe, i-like, comment, at share sa video na to. So guys, laging tandaan, laging masaya para buhay ay guminhawa. So thank you sa panonood. Stay safe and God bless to all.